Pagkain ng aso, flooring ng aso, puro para sa aso. Ayan. Oo. Saan naman siya? Saan naman to? Tara. Tara. Hay, mga aso magastos. Salamat. Let's go. Everyone, nandito tayo ngayon sa ICM. It's already 6:35, time check. Nandito tayo. Coffee break lang kami. Cold coffee kasi mainit. Malamig dito sa loob pero naiinitan pa rin ako. Kasi dun sa labas kanina, meron kaming pinuntahan, naglakad ay ang init. Kaya ito muna. Muna ka tayo. Guarda. Glaze lang siya. Tapos ito nga in-order namin is cold mocha. Coffee mocha. Carpe. Yan ang hinahanap natin. Kaya yan, din lang nakalagay dyan sa baso ko eh. Sabi niya, enjoy a cup of happiness. Yes. Are you happy? Happy? Are you happy? Always. Always. Happy. Ayaw pesto. Guys, laging busy. Order niya is chocolate. Chocolate frap. Chocolate frap. Frappe. How do you pronounce it? Frap or frappe? I don't know. And then, meron kaming take-out na 6 pieces. Lagay mo na rin ito para sabi nila si Miss, yung order namin kanina ay para malaman nyo, yung order namin kanina na dalawang
coffee mocha ay mura lang yung kanina, 214. Ito namang order namin ngayon na nandito na ito ay mas mahal. Ang mahal ng anak ko talaga. 445 kasi meron siyang yung chocolate or Oreo chocolate, and then yan, hindi ko na alam ang pangalan ng donut niya. And then meron kaming 6 pieces dito na assorted kasi syempre nandun si Marco naghihintay. Inabot na naman ng 445. Oh my God, ang laking gastos pala pag pumuntang dito. Ayoko na pumunta dyan sa Jayco na yan. Ang mahal yan. Para donut lang, mahal. Donut kape. Donut eat na lang, oy. Mag-donut eat na lang ako. Mahal eh. Ibale, paminsan-minsan lang naman napasubo kami kasi umupo kami dito. Mamintay. Ayun, ha? What? Mas mura yan, no? Mas mura yan doon, of course. Minsan lang naman tayo mapunta dito, kaya okay lang yun. Okay lang yan. Magpakita rin ako, no? Ayan ako, oh. Ayan ako, guys. Ayan ako. See? Kita nyo? Nandito ako, oh. Nandito kami sa Jayco. Ayan, hindi ako magsasalita. Yum, yum. Ayan guys. Oh, sarap. Ribs. Fettuccine con il sugo e spuntatura di maiale e pomodoro e buonissimo, sai. Buon appetito! Ayan ang oras is still early. It's 3 o'clock sharp, guys. Ayan, oh. 3 o'clock sharp PM. At ako inaantok na naka-upload na ako ng 3 videos at marami pa akong gagawin. And then may lakad pa kami. So, matutulog lang ako, magnap ako. At magnap ako ng 15 minutes. And then, baka mag-film pa ako. Ganon ang gagawin ko today. So, tingnan natin kung ano naman ang mangyayari mamaya. Tulog muna tayo, guys. Ewan ko ba, kagabi hindi ako nakatulog kasi ang iingay ng mga aso at saka parang maraming tao dyan lagi sa may istambayan dyan sa kalsada namin. Ano ko yung gagawin ko, guys? Advise me kasi dyan sa may sa vacant lot dyan sa sunod dito sa amin, meron siyang dyan sa pinaka-highway sa kalsada, meron siyang simento na parang yung kumbaga parang anong tawag doon? Yung i-block nila sa cliff para sa ganun ay protection ng mga sasakyan para hindi basta-basta mahulog or yung mga tao. Yung ginawa ng government na nilagay na ganun na block ng highway ay ginawa namang istambayan. Doon nagpipiknik, doon nagiinuman, doon nagtatagayan, doon hanggang midnight. Minsan lapas midnight hanggang 2 o'clock AM may tao dyan. Kaya ako'y nabubulabog, lalo na yung anak ko na nag-aaral. Kaya problema rin. Kaya sabi ko, ano kayang dapat kong gawin? Para akong na awkward naman isumbong sa pulis. Parang wala naman yatang ginawa sa amin dahil nandun lang sa malabas, pero yung ingay lang. Ingay at saka yung pagtatapon nila ng mga basura, pagtatapon ng mga bote, ang ingay ng pagka itinapon yung bote, dinig na dinig mo yung pag-crash niya doon sa pangpang. Kaya kami ay laging puyat, kaya ako matutulog na. Matutulog ako para makabawi dahil kagabi ganun nga. Ewan ko ba, bakit ba? Dahil standby ngayon, hindi na mapakali ang mga tao. Ako'y nagtataka. Ako naman sa gabi ay naantok, natutulog. Bakit sila hindi maantok?
Ano? Bakit ganun? Hindi sila maantok. Ang tibay nila. Kaya, tulog na muna ako. Okay? Tulog na muna ako, guys. Okay? Kita tayo mamaya.